Yon. 3:30 kami nag-aabang ngayon dito sa labas. Kasi darating yung tito ko galing sa abroad sa Europe. Ayan. Kasi 2 years siyang di nakauwi. Kaya ito ngayong araw na to ay ang kanyang pagdating dito sa Bicol, sa Naga, dito sa Camarines Sur. Yan. Abang-abang na tayo kasi mamaya-maya kasi nakaban sila. Galing ng NAIA International Airport sa Manila. Nag-aabang kami dito sa Naga, sa bahay niya dito sa Naga. Yan. Napakaaga yung gising ko. Yan, maraming salamat ulit sa natin, sa mga pumunta sa bahay kahapon kila siyempre Danny Gabs TV Adventure, yan. El Buhawi Bira pumunta kahapon sa bahay, sa mga taga Kabuyaw na pumunta ka hapon, nag-stay ng 2 araw sa bahay namin. Yan. Thank you, maraming salamat sa inyo. Yan. God bless you all. Yan. Mamaya sila Kuya Chris naman yung magkita kami dito sa may simbahan kasi mag-attend sila ng binyag sa may Pransya. Yan. Kita kami maya. See you soon. See you again, Kuya Chris. Mamaya man. Abang-abang muna kami. Madilim pa dito sa Naga City, madilim pa. Gising na pala si Boy Sampalok. Hindi niya nakasama sa natin . Ayan. Maray na agabi ko lang dyan. Yan, si Octotrike, kasama natin si Octotrike, siyempre. Sa Naga City, Camarines Sur. Ayan. Tayo. Ayan, abang-abang lang tayo dito sa labas kasi darating na sila galing ng Manila. Maraming salamat. Maraming salamat din sa mga nag-abang dito sa Naga kay El Buhawi. Maraming salamat. Nag-abang, nabigyan ng sticker, yan. Dito sa Naga City. Soon, bibira dito si El Buhawi sa Naga. Abang-abang rin tayo. Abangin yung bira ni El Buhawi dito sa Naga City. Yan. Ayos. Yan. Peace out. Mamaya naman.